haven't seen. Taking all the life, it hits the spot. Walking on fantasy. So take me, baby, take me to a state of mind that's made up, baby, that's made up all that we find. So yun guys, dito na ako ngayon sa Santander. Dito na natin papakawalan yung mga ibon sa tabing dagat. So itong na to, papuntang may dito, may pier papuntang papuntang Bohol, Mindanao. Ayan, ayan yung pier dyan, yan may mga barko dyan. So dito natin papakawalan. So yun nga guys, nandito kami ngayon sa Bulhoon, no? So kung makikita nyo, ang ganda ng lugar natin dito guys. Ayan, no? Ayan. So na lang, 2 bayan pa mga kalapatids para makarating tayo. So alas 3 kami pumunta dito. Ayan, so 5:45. Ayan yung lugar, oh. Ayan mga kalapatids. So yung nakikita nyo dyan, siguro na yan, parang hindi ko lang alam kung Bohol ba yan o, kasi nandito tayo sa pinakadulo ng Cebu mga guys. So pag ikot namin dito, so bali iniikot na namin yung buong South Cebu mga kalapatids. So tara, puntahan tayo doon sa way namin na pupuntahan mga kalapatids. Iningganyo ko lang. Ganda ng so may white sun na to dito mga guys. Ayan yung view, yung location. Akin na, nabis ko lang. So ito na mga guys. Tinamaan naman iPhone. Hindi ba? So ito mga guys, sana makauwi. Ayun na sila, oh. Diretso na sila dun, oh. Yun. Umikot sila mga guys. So di ko alam kung ilang kilometers to. So pag uwi ko na lang, i-check ko kung ilang kilometers, dahil yun nga mga kalapatids, wala akong load ngayon. Tapos pabalik namin, bali yung budget lang namin ng paggas namin is 200 lang. So ang natira 100 na lang. So iikutin pa namin tong Cebu na to. So yan, nakita yung isla dyan, yun na yung Negros, no? So itong kabilang isla na to, itong maliit na isla na yan, hindi ko alam kung ano yan, yung ba siguro yung Sikihor o ano ba, hindi ko lang alam, basta hindi ko alam yan. So dyan naman is Mindanao, no mga guys. So ngayon naman uwi na tayo mga guys. So sana makauwi na maayos si leader. Huwag kang magtapon dito, bawal dito. So sana makauwi si leader. Ngayon ko lang napansin yung mata ni leader na may ano pala, tinamaan siya ng one cold eye. So nung nakaraan nagamot ko naman yun.
siguro pagbalik na namin bukas, kasi bukas pa kami babalik. Dahil yun nga, dediretso na kami dun sa Barili. So iikot na kami dito, diretso na lang kami, no? Ikot papuntang Barili mga guys. So thank you so much Santander. Yan, see you na lang dun sa papunta mga kalapatid. So dyan sa tawid na yan, yung nakikita nyong ano na yan, isla na yan. So yan yung tinatawag ng Negros mga kalapatid. So Dumaguete po yan. So bali dyan po yung final lap namin sa race ng aming mga kalapatid. So dyan po yung final lap. So itawid ang yung mga kalapati namin dyan. So bali ito, nakaikot na kami dito sa kabilang side ng Cebu. So bali yung buong South Cebu inikot namin mga kalapatid. So ito, kabilang daan na naman to, papunta doon, pauwi. So kanina doon kami sa kabila dumaan papunta dito. So inikot namin, kung nakikita nyo maraming dagat doon, tapos dito din naman maraming dagat. So nakaikot na kami mga kalapatids pauwi, no? So uuwi na kami mga kalapatids. So nandito kami ngayon, tinitingnan ko lang yung paghahagisa ng final lap namin dyan. So sana yung mga hinagis natin, tinitraining natin sila leader makauwi, para meron tayong maisali dyan sa final lap natin dyan mga kalapatids sa Negros. Yan. So kung makita nyo dito, ang ganda ng dagat mga kalapatids. Yan, o, linaw na linaw mga kalapatids. Yan, walang gumugulo, no, sa dagat dito. Yan, makikita nyo may mga barko. Dito rin may mga barko. So nadaanan na natin yan dito. Yan, dito yan dadaong sa kabila mga kalapatids. Dyan uwi na yan. So pauwi na tayo So see you mga kalapatids. Kita-kits uli.